Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I'm going to try this Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal. So, para saan nga ba itong face mask na to? So, itong face mask na to is for purifying and hydrating for tightening tissue mask, intensively detoxified hydrates and refines skin. So, sinasabi niya dito, for tightening tissue mask. So, for tightening. So, hindi naman ako ganun kameron na merong mga clogged pores, yung pinag-anuhan ng mga tagihawat. So, itong this also black serum mask is for clogged and enlarged pores. So, para nga dun sa mga medyo malalaki yung butas ba? Di ba meron kasi, di ba, minsan pag nagkaroon ka ng mga tagihawat, nagkakaroon siya ng mga butas-butas. So, I don't know lang kung para talaga sa skin ko itong Garnier na nabili ko. Kasi itong Garnier, marami kasing iba't iba nito eh. So, merong mga whitening, mga gano'n. So, yung binili ko is, I don't know ko lang kung bakit ito yung napili ko. Kasi siguro dahil kulay black ito. Kasi hindi pa ako nakakapag-try ng face mask na color black. So, this is my first time na magta-try ng face mask na color black. And, itong one mask is equivalent to 1 week of serum. So, ayan. So, i-leave lang natin siya sa ating face for 15 minutes. So, ayan. So, basahin lang natin kung ano yung mga iba pang kiniklaim ni Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal. So, Black Serum Mask, a new generation of tissue that infuses skin with 1 week of serum in one mask. Breakthrough Black Tissue Mask technology offers a double purifying and hydration efficacy to clear skin without drying it out. The black tissue is infused with charcoal, known for its excellent absorbing properties and ability to clog and enlarge pores. Looking for an efficient yet pumping solution to purify skin and define skin texture. So, recommended niya is, pwede mo daw itong gamitin 3 times a week. So, sabi ko nga, 3 times a week daw siya. So, 3 times a week daw siya pwede gamitin. Pero, itong one mask na to is equivalent na sa 1 week na serum. So, pwede na siguro kahit once a week ka lang gumamit nito. Kasi nga, yung one mask is equivalent na to 1 week of serum. So, recommended lang naman just in case hanggang 3 times a week mo siya pwede gamitin. So, again, itatry na natin tong Garnier na to. So, open na natin tong si Garnier. So, medyo pagpasensyahan nyo na yung voice ko ngayon kasi medyo mayroon kasi akong ubo ngayon. Actually, hindi rin. Maganda yung pakiramdam ko today. So, pero pinilit ko pa rin mag-vlog. So, ayan. So, ito yung itsura niya, guys. So, ang dami niyang basa-basa. Pangit na nga ng boses ko, lalo pa pumangit pag inuubo ko. So, ayan, ang dami niyang parang basang-basa pa siya. So, ganito yung itsura niya. Ayan. Para siyang tela. So, isasakto lang natin siya sa aking mata. Pangit talaga ng boses ko. Teka lang. Dapat pala nag-ponytail ako. Ayan. So, try ko na siya sa aking face. In fairness, ang bango niya, guys. So, dapat pala nag-ponytail ako ng So, medyo malaki siya. Ito lang natin siya. So, awas siya. Hanggang baba ko siya, guys. Pang malaki ata itong na to. Tapos, natin siya para sakipin yung aking Ayan.
pala covered. Ayan guys. So, sabi niya dito, so ang daming dumikit sa kamay ko. So, i-leave lang daw natin siya for 15 minutes and I'll be right back after 15 minutes. So, ayan, naka 15 minutes na tayo. Actually, more than 15 minutes yung nangyari kasi medyo inantok ako sa pag-iintay ng 15 minutes. And ngayon, tatanggalin na natin itong Garnier Serum Mask Pure Charcoal. So, kanina, di ba, medyo basa-basa pa siya and ngayon, basa-basa pa rin. So, ang dami pang natirang excess. So, sabi nga niya, so, ilalagay ko lang siya doon. After nating matanggal yung black serum na to, so, imamassage muna natin siya para sa mga excess serum sa aking face. Massage lang tayo. Pwede na siguro yung massage na yun. So, before ako magbigay ng final toss ko dito sa Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal. So, dahil nga excited ako sa paglalagay ng mask, so nakalimutan ko sabihin kung saan ko siya nabili. By the way, nabili ko siya sa Metro Gaisano kasi ilang beses na akong pabalik-balik sa Watson and lagi siyang out of stock dun sa Watson. So, dalawang Watson dito sa Lucena and lagi siyang out of stock. So, thankful ako na may finally meron na rin sa Metro Gaisano na Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal. And yung price niya is worth 69 pesos. Ayan, pakita naman yung boses ko. So, yung price niya is 69 pesos. And alam ko, meron din ito sa mga online store na Shopee, yung mga ganun. So, parang last week ata nag-promo sila na kapag bumili ka ng 3, may free isa. So, hindi na ako umabot kasi late ko na nakita. Ayan, medyo na naman yung voice ko. So, ayan na nga. Bibigay na ako ng final thoughts dito sa paggamit ko nitong Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal. So, sabi niya, kiniklaim niya dito is purifying and hydrating for tightening tissue mask. So, for tightening and yung for tightening mask. So, wala naman ako masyadong pores kasi hindi naman ako nagkaroon ng mga pimples na malaki. Pero meron lang akong pores dito. Pero sobrang liliit lang. Pero hindi naman siya ganun kalata na pores. So, siguro to mas best ito dun talaga sa medyo nagkaroon ng pimples, sa mga clog pores, yung as in yung mga butas-butas. Siguro mas bagay ko sa kanila kasi nga ako wala naman ako masyadong butas-butas. Yung pinag-anuhan ng pimples, so wala naman ako makikita na ganun. So, hindi rin nga pala nakalagay dito. Walang nakalagay dito sa instruction na after kong tanggalin yung mask, so wala naman nakalagay dito kung babanlawan mo pa ba or magsusoap ka pa or mag-facial wash ka pa or mag-cleanser. So, walang nakalagay doon. So, after ko maglagay ng serum mask, so ito na lang siguro yun. No? Wala na akong ilalagay na anything kasi diba, ayan na siya. And, yun na nga yung experience ko sa pag-try nitong Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal is meron siyang cooling effect. So, medyo malamig siya sa aking face habang nakababad siya. And, medyo na-enjoy ko kasi actually lumampas ako ng 15 minutes. Parang naging 30 minutes yung pagbabad nitong Garnier sa aking face. Kasi parang ang lamig-lamig niya sa aking face and hinahawakan ko pa talaga yung Garnier. So, medyo basa-basa pa siya kaya hindi ko siya tinatanggal. And up to now, medyo basa-basa pa rin siya. Ang dami pa rin yung nakadikit. So, ang alam ko dito, one time mo lang siya pwedeng gamitin and hindi siya yung pwede mong gamitin na ulit. So, one time lang siya and ang dami pa talaga niyang marami pa siyang serum. So, hinawakan ko sa basang-basa pa rin siya. And that's all for my video and yun lang masasabi ko guys. Siguro, kung gagamitin mo talaga to and kung tuloy mo pa talaga yung paggamit ng Garnier Black Serum Mask Pure Charcoal, mas mapapaliit pa talaga niya yung mga pores mo or mga clog pores sa inyong face. And yun, siguro nga, mas
dapat mas matry ko pa yung ibang face mask nito kasi alam ko meron pa nito isang lemon yung isang lemon for whitening ata yun. Siguro dapat yun yung tinry ko, and since this is my first time talaga na mag-try ng black serum mask which are called na kulay black na mask, so excited talaga ako, kaya yun yung binili ko. But siguro baka mga next time ang itatry ko naman is yung iba nilang face mask ng Garnier din, yung may lemon. So, para naman mas nakakaputi yun, diba? So, that's all, and thank you for watching my video, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel, and thank you, bye!